Batid ba natin kung sino ang tunay na bangkaruta? Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atammut taslimi ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam, isang araw, nagtanong ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga sahaba, sa kanyang mga kasamahan. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atadruna mal muflis? Qalu al muflisu fina man la dirham lahu wala mata'. Faqal innal muflisa min ummati ya'ti yawmal qiyamati bisalatin wa siyamin wa zakah wa ya'ti wa qad satama hadha wa kadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanati fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alay thumma turiha finnar. Rawahu Muslim. Sa malapit na kahulugan nito, mga kapatid ko sa Islam, isang araw ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay kanyang tinanong ang kanyang mga kasamahan. Sabi niya, atadruna mal muflis? Batid ninyo ba kung sino ang tunay na bangkaruta? Batid niyo ba kung sino ang tunay na bankrupt? Sabi ng mga sahabat radhiyallahu ta'ala anhum, al-muflisu fina man la dirham lahu wala mata'. Ang bangkaruta para sa amin, sila yaong mga taong walang pera at walang ari-arian. Faqal innal muflisa min ummati ya'ti yawmal qiyamati bisalatin wa siyamin wa zakah. Ano ang sagot ng Rasul sallallahu alaihi wasallam? Di kaya ano ang sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam? Innal muflisa min ummati, katunayan ang tunay na bangkaruta mula sa aking umma, ya'ti yawmal qiyamati bisalatin, darating sila sa araw ng muling pagkabuhay na may daladalang pagdarasal, wasiyamin wa zakah, darating sila sa araw ng muling pagkabuhay na may daladalang pag-aayuno at mga kawanggawa. Subalit bakit sila ay napabilang, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam sa mga taong lugi, sa mga taong bankrupt? Dahil, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, karugtong ng hadith, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa ya'ti wa qad satama hadha, darating sila sa araw ng muling pagkabuhay, inalipusta niya ang isang taong ito, wa kadhafa hadha, siniraan niya ang isang taong ito, wa akala mala hadha, inubos niya ang kayamanan ng taong ito nang walang karapatan, wasafaka dama hadha, ibinuhos niya ang dugo ng taong ito nang walang karapatan, wadaraba hadha, at sinaktan niya ang isang taong ito nang walang karapatan. Dahil dito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanati. Dahil sa kanyang nagawa, ibabayad niya ang kanyang nagawang kabutihan sa mga taong kanyang nasaktan.
ibabayad niya ang kanyang nagawang kabutihan sa mga taong kanyang naalipusta, kanyang nasiraan. Fa in faniyat hasanatuhu qabla ay yukda ma alay, ukhidha min khatayahum faturihat alay. Kapag naubos na ang kanyang mga nagawang kabutihan, ipinagbayad sa mga taong kanyang nasaktan, kukunin ang mga kasalanan ng mga taong iyon at ipapatong sa kanya. At kapag naubos na ang mga kasalanan ng mga taong kanyang nasaktan, na ipinatong sa kanya, thumma turiha finnar, at siya ay itatapon na sa naglalagablab na impyerno.